이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 30장 25절로 43절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Genesis chapter 30 verse 25 to 43. 우리 함께 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 라헬이 요셉을 낳았을 때 야곱이 라반에게 이르되 나를 보내어 내 고향 나의 땅으로 가게 하시되 Ibigay mo sa akin ang aking mga asawa at ang aking mga anak na siyang dahilan ng paglilingkod ko sa iyo at hayaan mo akong umalis sapagkat nalalaman mo ang paglilingkod na ibinigay ko sa iyo. 라반이 그에게 이르되 여호와께서 너로 말미암아 내게 복 주신 줄을 내가 깨달았노니 네가 나를 사랑스럽게 여기거든 그대로 있으라. Ang kanyang sinabi, sabihin mo sa akin ang iyong upa at ibibigay ko sa iyo. 야곱이 그에게 이르되 내가 어떻게 외삼촌을 섬겼는지 어떻게 외삼촌의 가축을 쳤는지 외삼촌이 아시나이다. Sapagkat kakaunti ang ari-arian mo bago ako dumating, at ito ay dumami ng sagana. Pinagpala ka ng Panginoon saan man ako bumaling, at ngayon kailan naman ako maghahanda ng para sa aking sariling buhay. 라반이 이르되 내가 무엇으로 네게 주랴? 야곱이 이르되 외삼촌께서 내게 아무것도 주시지 않아도 나를 위하여 이 일을 행하시면 내가 다시 외삼촌의 양떼를 먹이고 지키리이다. Dadaan ako sa lahat mong kawan ngayon at aking aalisin doon ang lahat ng tupa na batik-batik at may dungis at ang bawat maitim na tupa at ang mga may dungis at batik-batik sa mga kambing at sila ang aking magiging upa. 후일에 외삼촌께서 오셔서 내 품삯을 조사하실 때 나의 의가 내 대답이 되리이다. 내게 혹시 염소 중 아롱지지 아니한 것이나 점이 없는 것이나 양 중에 이 검지 아니한 것이 있거든 다 도둑질한 것으로 인정하소서. At sinabi ni Laban, mabuti, mangyari sana ayon sa iyong sinabi. 그날에 그가 순염소 중 얼룩무늬 있는 것과 점 있는 것을 가리고 암염소 중 흰 바탕에 아롱긴 것과 점 있는 것을 가리고 양 중에 검은 것들을 가려 자기 아들들의 손에 맡기고 Siya'y nagtakda ng agwat na 3 araw na lakarin sa pagitan niya at ni Jacob habang pinakain ni Jacob ang nalabi sa mga kawan ni Laban. 야곱이 버드나무와 살구나무와 신풍나무의 푸른 가지를 가져다가 그것들의 껍질을 벗겨 흰 무늬를 내고 Inilagay niya ang mga sangang kanyang binalatan sa harapan ng kawan sa mga painuman na pinupuntahan ng mga kawan upang uminom at yamang sila'y nagtatali kapag pumupunta upang uminom. 가지 앞에서 새끼를 뱀으로 얼룩얼룩한 것과 점이 있고 아롱긴 것을 낳은지라. Ibinukod ni Jacob ang mga tupa at inihaharap ang kawan sa mga may batik at lahat ng maitim sa kawan ni Laban. Kanyang ibinukod ang kanya at hindi isinama sa kawan ni Laban. 튼튼한 양이 새끼 뵐 때에는 야곱이 개천에다가 양떼의 눈앞에 그 가지를 두어 양이 그 가지 곁에서 새끼를 베게 하고 Subalit kapag ang kawan ay mahina, hindi niya inilalagay ang mga ito. Kaya't ang mahihina ay nagiging kay Laban at ang malalakas ay kay Jacob. 43절 함께 읽으십시다. Sabay-sabay tayo. 이에 그 사람이 Kaya't si 매우 Jacob ay naging 번창하여 napakayaman at nagkaroon ng 양떼와 malalaking kawan, 노비와 mga liblib 낙타와 babae lalaki, 나귀가 mga kamelyo at mga 많았더라. 아멘. asno. Amen. 꽤 재미있는 이야기가 오늘 기록되어 있습니다. Medyo sa ating binasa, ito yung nakakatuwang pangyayari. 여러분 이제 이 야곱의 외삼촌 라반도 아브라함의 아버지 데라의 이 아들입니다. Nakita natin 손자입니다. na ang tiyuhin nga na ito na si Laban, ni Jacob ay makikita natin na mula rin sa kanilang lipi. 그러면 그 족보를 보면 노아로부터 셈으로 이어져 쭉 내려오는 언약 계보의 족보 안에 있는 사람들이에요. Nakita natin na siya rin ikabilang dun sa linya ng mga angkan ng nasa tipan. 그래서 불어 이삭이 야곱은 이제 이렇게 언약 계보 자기 친족 중에 이 아내감을 찾아서 결혼하도록 이제 외가로 보낸 것입니다. Isa ito sa mga kamag-anakan nila at dito nga ay pinapili na mapapangasawan niya. 야곱이 이제 이 부모를 떠나 지금 이 외갓집에 온 지가 14년 됐어요. Nakita natin nang mula nang umalis si Jacob sa kanyang tahanan at napunta sa kanyang tiyuhin, ito'y lumipas na ng 14 na taon. 첫 7년은 라헬을 아내로 얻기 위해서 이제 일을 해 주었습니다.
Unang 7 taon ng paglilingkod niya ay para mapangasawa niya si Raquel. 근데 이 라반의 계략으로 이제 레아를 이렇게 먼저 얻었기 때문에 또 레아를 위해서 7년을 더 섬겼습니다. Yun siya'y dinaya ni Laban at una ibinigay sa kanya si Leah kung kaya't naglikod muli siya ng 7 taon. 야곱이요. 그 전에는 안 그랬는데 이제 집을 떠나 오는 과정에 하나님을 뵙고 이제 아주 이 참 긍정의 사람, 힘 있는 사람, 이 도전의 사람으로 이제 바뀌었지요. At mula nang lisanin niya ang kanyang tahanan, nakatagpo niya ang Diyos at ginawa siyang malakas at matatag nito. 그래서 목축을 아주 잘하는 최고의 이 목축업자로 이제 이렇게 변화가 되었습니다. Nakikita natin na siya ay nagkaroon ng pinakalayunin sa kanyang buhay at paggawa. 그래서 14년을 이제 이렇게 살면서요. 결혼하고 이제 두 번째 7년간은 이 아내들과 그 첩들과 사이에 이제 자식을 많이 낳았어요. At sa loob ng 14 na taon na iyon, dun, sa panahon ng ikalawang 7 taon, nagkaroon siya ng asawa, mga anak, at ganoon din ang mga alipin nito ay naging asawa niya. 이제 요셉이 태어나던 때가 아마 14년째 해였던 것 같아요. At palagay ko nang ipinanganak si Jose ay nasa ika-14 na taon na siya. 그래서 이제 야곱은 고향으로 이제 갈 것을 지금 계획하고 얘기를 합니다. At ngayon nga ay sinasabi na ni Jacob sa kanyang tuwing na ito ay kanyang paghahandaan na bumalik sa kanyang tahanan. 그 먼 길을 가려면요, 야곱이 뭐 이제 그냥 맨손으로 갈 수 없잖아요. 이제 이 자식들도 12의 아내들이 4세, 이 20명 이상인데 이 노비들까지 합하면요, 많은 숫자, 많은 이 양떼를 데리고 가려면요, 돈이 있어야 되잖아. At makita natin na hindi siya makababalik na wala siya anumang dala. Dapat na may mga ari-arian siya, may mga supply siya para sa kanyang pamilya. 근데 야곱에게는 이제 아무런 재산이 없어요. Pero si Jacob sa kalagayan na yun, wala siya anumang ari-arian. 그래서 품삯을 받고 섬긴다면 언제 이 고향으로 갈 수 있을지 기약이 없는 거예요. At makita natin walang garantiya kung sasapat ba kung ano man yung kanyang matatanggap na pinakasahod niya kung umalis siya ng agaran. 그렇다고 그래서요, 이제 라반을 당장 떠난다면 가족들을 책임질 방도가 없어요. At wala siyang magagamit para sa kanyang pamilya. 그래서 야곱은요, 라반에게 이제 고향으로 돌아가게 해달라는 말을 하기까지 뭐 여러 가지 계산도 하고 묘안을 생각했겠죠. At maaring bago siya nagpaalam sa kanyang binan na si Laban, ay andun na marami siyang kalkulasyon, mga pagpaplano na 네. ginawa. 하나님께서 야곱에게 묘안을 주셨어요. At makikita natin dito kung paanong andun ang pagkilos ng Diyos. 1년의 품삯을 어느 정도로 계산해서 이렇게 이 일을 한다면 그 뭐 10년 모아봐야 얼마 안 되는 거예요. At kung susumahin, kung sahod lang tatanggapin niya, 7 taon hanggang 10 taon, ay kakaunti lamang ito. 그래서 야곱은 라반에게요, 내게 품삯 아무것도 주지 않아도 된다고 말을 합니다. Kaya sabi niya kay Laban, kahit wag mo na akong bigyan ng kahit na ano. 일단 라반은요, 일단 돈 중심의 사람이에요. Makita natin si Laban ay talaga nakasentro sa pera na 근데 tao. 야곱을 통해서 라반은 엄청 부자가 됐어요. Ngunit siya ay talagang naging napakayaman dahil di naman kay Jacob. 그래서 야곱을 더 많이 시켜먹기를 원해요. Kaya't nais niya na mas marami pang maipagawa dito. 근데 야곱이 지금 돌아간다고 그러잖아요. Ngunit nagpapaalam na si Jacob sa kanya. 그래서 라반은 야곱에게 품삯을 정하라. 그러면 내 품삯을 줄 테니까 그렇게 일을 하라고 지금 권합니다. At sinabi nga sa kanya na ikaw ay bibigyan ko ng iyong sahod at sabihin mo kung ilan ang nais mo. 근데 야곱은요, 라반에게 품삯을 100년 일해주고 품삯을 받는다더라도 일단 월급 받고 품삯 받아서는 이제 그 가족을 부양할 수가 없어요.
Ngunit sa kanyang kalkulasyon, kung halaga lang ng sahod niya, natatanggapin niya upa sa kanya, hindi dito sapat para sa kanyang buong pamilya. 그래서 야곱에게 라반에게요 아주 좋은 조건을 제시하고 안심시키며 이제 이 특별한 계약을 이렇게 수락하도록 했습니다. Pagkat si Jacob ay naglatag ng kanyang plano na tila hindi mag-aalinlangan sa kanyang amain at ito nga yung kanyang sinabi. 물론 이제 야곱이요 이 라반은 야곱을 이용해서 뭐 여러 가지 형태로 이제 속임수를 많이 썼지요. At si Laban nga ay marami siyang ginawang paraan upang dayain si Jacob. 그러면서 14년을 이렇게 부려먹었어요. 14 na taon na pinakinabangan niya ito. 근데 그 뒤로도 또 계속해서 이제 라반은 머리 쓰고 야곱을 이용해요. At hanggang sa uli, nais pa rin niyang gabitin si Jacob. 그러나 하나님은요 계속 야곱을 축복하셨습니다. Patuloy na pinagpala ng Diyos si Jacob. 12지파를 이룰 자녀들도 주었고 야곱에게 물질 축복도 주셔요. Binigyan niya siya ng 12 mga anak na naging 12 lipi at ganoon din naman ang material na pagpapala. 그 물질 축복이 삶의 목적은 아니지만 하나님의 언약 붙든 야곱 12지파의 조상으로 쓸 야곱에게 필요한 건 하나님이 채워주신다 그 말입니다. Bagamat hindi material na pagpapala ang pinakalayunin ng pagpapala ni Diyos kay Jacob, ngunit ito ay para maalagaan niya yung 12 lipi, mga anak na ibinigay sa kanya ng Diyos. 그래서 첫 번째로 알아볼게요. 야곱은 물질 축복을 받기 시작했어요. Una ay tumanggap si Jacob ng material na pagpapala. 이제 자녀들도 많이 얻었죠. Nagkaroon din siya ng maraming mga anak. 그래서 언약 붙든 야곱은요. 이 땅에 필요한 거 자녀랄지 여러 가지 물질이랄지 이런 축복도 하나님이 허락을 하십니다. Si Jacob na humawak sa tipan ng Diyos, makita natin binigyan siya ng katagumpayan ng Diyos. 그러면서 언약 붙든 하나님의 사람에게는요. 이제 물질이나 건강이나 이 가족이나 반드시 증거를 하나님이 주십니다. At sa mga humahawak sa tipan ng Diyos, tiyak na binibigyan sila ng katibayan, maging ito man ay material na pagpapala o sa kanilang kalusugan man. 물론 이제 언약 백성인 야곱이 있는 곳에는요. 그 야곱이 있는 그 장소도 축복을 받아요. At ang lugar kung saan kinaroroonan ni Jacob na humawak sa tipan ng Diyos, maging yun ay pinagpala rin. 요셉이 노예로 갔지만 그 노예 주인 보디발의 집을 축복하시는 하나님 보셨지요. Nakita natin kung paano naging alipin man si Jose, ngunit pinagpala ang sambahayan ng kanyang among si Potiphar. 그래서 그 야곱의 외삼촌도 인정할 정도로 야곱으로 말미암아 여호와 하나님께서 복 주신 줄을 내가 깨달았다고 지금 이제 간증하잖아요. Ganti naman na naunawaan yan, Laban na pinagpala siya dahil nga kay Jacob. 일단 그 이유가 무엇이냐? 하나님은요 언약의 하나님, 약속의 하나님, 나를 언약 붙든 나를 중심으로 모든 것을 이루어 가시는 하나님이세요. Unang dahilan, ang Diyos ay Diyos ng tipan o pangako at gaganapin niya ang mga ipinangako niya. 그래서 하나님은 그 언약을요 반드시 이루십니다. Tiyak na isa sa katuparan ng Diyos ang tipan niya. 그래서 언약 백성 있는 곳에 반드시 하나님의 역사가 이루어지게 돼 있어요. Tiyak na andun ang pagkilos ng Diyos sa lugar kung saan naroon ang bayan ng tipan niya. 그래서 하나님의 언약이 이루어지는 곳에요. 때로는 기적을 베푸시기도 하세요. At maging ang mga himala ay ginagawa ng Diyos sa lugar kung saan naroon ang kanyang bayan upang ang tipan niya ay maganap. 그래 이 애초에 이제 이 조상 아브라함이요. 할아버지 아브라함이 아버지 이삭을 번제로 바칠 때 수양의 비밀, 그리스도의 비밀을 오직으로 붙들 수 있었던 걸 우리가 잘 알지요. Katulad ng alam natin na sa isang pinanghawakan niya ang tipan ni Kristo sa pamamagitan ng lalaking tupa nang siya ihahandog ng kanyang amang si Abraham. 근데 히브리서 11장 19절에 보면은요. 아브라함이 이삭을 죽여 번제로 드리지만 하나님이 다시 살리실 줄로 믿고 했다는 걸 기록해 놨어요. Kung sa Hebreo 11:19 ay nakatala doon na bagaman ihahandog ni Abraham ang kanyang anak, sinabi doon tinuring niya na kayang buhayin ng Diyos mula sa mga patay ang isang tao. 이삭이 이제 야곱과 에서에게 축복할 때도요.
장차 있을 일에 대하여 믿음으로 축복한 거예요. Ganun din naman sa pagbasbas ni Isaac kina Jacob at Esau, ito ay sa pananampalataya niya. 그래 야곱도 이제 천국으로 부름받기 전에요. 믿음으로 요셉의 각 아들에게 12지파 이 모든 아들들에게 축복하고 그 지팡이 머리에 의지하여 경배하였다고 그랬어요. Ganun din naman si Jacob nang mamatay na siya, binasbasan niya ang bawat isa sa mga anak ni Jose. Ganun din naman sumamba sa ibabaw ng kanyang tungkod ang mga ito. 오늘 우리도 마찬가지입니다. Ganun din sa atin ngayon. 우리는 하나님의 언약, 그리스도 언약을 붙들고 원죄에서 조상의 제자범죄에서 완전 제사함을 받고 하나님 자녀 되었어요. Pinanghawakan natin ang tipan ng Diyos, ang ating orihinal na kasalanan ng mga ninuno at personal na kasalanan ay nilutos na. 이제 우리에게 가장 중시 여기는 게 하나님 언약 그리스도를 오직으로 붙들고 그리스도 주께서 내게 주신 말씀 붙드는 게 이게 1번이에요. Pinakadapat at una nating pahalagahan ay paghawak sa tipan ng Diyos kay Kristo, salita ng Diyos. 그걸 언약의 백성이라고 그래요. Ito yung pagiging tauhan ng tipan ng Diyos. 근데 필리핀 교회가 어려운 이유를 나는 이제 짐작을 해요. Pero makikita natin sa mga simbahan sa Pilipinas, doon ang kanilang mga kahirapan. 언약을 중시 여기지 않아요. Hindi nila pinahalagahan ang tipan. 그게 로만 카톨릭의 우상 종교의 영향을 그대로 받고 있는 거예요. Kaya andun yung matinding impluensya sa kanila ng pagsaba sa mga Diyos-Diyosan o ng Katolisismo. 그 증거로 각 성도들이요, 성경을 갖고 있는 성도들이 많지 않아요. At katibayan nito, walang gaanong mga mananampalataya na may sariling Biblia. 근데 교회에서 설교하는 설교 내용도요, 보면 설교 내용에 구원의 길이 없는 설교는요, 설교 아니에요. Kung maging sa mga mensahe sa simbahan, sa pulpito, anumang mensahe na walang laman na daan ng kaligtasan, ito ay hindi sermon o mensahe. 왜냐하면 모든 성경은, 성경 자체가 그래, 모든 성경은 구원의 길인 예수 그리스도에 관해서 기록되어 있다고 분명히 말씀하시잖아요. Dahil malinaw na sinasabi ang kabuuan ng Biblia ay nasusulat patungkol sa Panginoong Hesukristo. 그럼 성경으로부터 이제 말씀을 받아 메시지를 주는데 그 안에 구원의 길이 없다. 그건 설교 아니에요. Mula sa Biblia, doon nga ang mensahe, ngunit walang laman na daan ng kaligtasan, hindi ito matatawag na mensahe o sermon. 그래서 언약의 백성, 그 언약이 뭔가 이걸요 여러분이 잘 붙드시기를 바랍니다. At bilang bayan ng tipan, dapat alam natin ano ba ang tipan, pangako ng Diyos. 야곱이 좀 무식한 것 같으나 그 아브람, 저 아담, 노아, 이 셈, 이 아브람으로 쭉 이어져 오는 오직 그리스도 언약 붙든 언약의 바통을 받은 사람들이에요. At si Jacob ay tila walang anuman, ngunit siya ay tumanggap ng baton ng tipan ng Diyos mula sa kanyang mga naging ninuno. 그럼 두 번째로 언약의 사람 야곱의 기도 응답에 관해서 한번 보십시다. Pangalawa, tignan natin ang kasagutan sa panalangin ni Jacob. 자, 첫째 자기 위치를 깨달았어요. Una, naunawaan niya kung ano yung kalagayan niya o posisyon niya. 이제 14년 일을 하고 아내들을 얻고 자식들을 낳았어요. 14 na taon na siya na naglilingkod, nagkaroon na siya ng mga anak at mga asawa. 이제 거기에서 그냥 살 수도 있어요. 대개 사람들은 이제 어디 가면요. 한 14년 이상 살았으면 거기에 뿌리박고 살려고 하는 경향이 많아요. At maaaring manatili naman siya doon kahit umabot siya 14 na taon ng mamamalagi doon. 근데 자기는 하나님의 언약, 가나안 땅, 그리스도께 오실 가나안 땅으로 가야 된다는 것을 알았고 이 자기 후손들을 통해 그리스도 오실 것을 알았기 때문에 지금 자기 위치를 깨닫고 가나안으로 이제 가려고 지금 하는 거예요. Ngayon para sa kanya ay alam niya ang tipan na ang Kristo'y darating doon sa lupain ng Kanaan, kung kaya't gahanda na siya na umalis at pumunta doon. 그래서 우리에게 가장 중요한 건요. 나는 누군가 신분을 깨달아야 돼요. Pero ang pinakamahalaga sa atin, dapat nating maunawaan kung sino ba tayo, ano ba yung pagkakalanlan natin. 두 번째는 내게 주신 하나님의 언약, 그리스도, 지금 그리스도 안에서 내게 주신 말씀, 이걸 깨닫고 붙들어야 돼요. Pangalawa, ano ba yung tipan o
o pangako ni Kristo na ibinigay sa iyo. Panghawakan mo yun. 그러면서 이 야곱은요, 이제 자기의 이 신분 이걸 확신을 갖고 딱 붙들었어요. At may katiyakan nga, pinanghawakan ni Jacob yung kanyang pagkakakilanlan. 그래서 이제 품삯을 라반대로 자기 계산이 있어서요. 이제 야곱을 가능하면 적게 주고 크게 많이 부려먹을 궁리를 하고 있지요. At maaaring si Laban may sarili rin siyang kalkulasyon na kaunti lang ang kanyang ipasasahod kay Jacob. 야곱도 지금 이제 이 가족만 해도 많은데 품삯 얼마씩 받아가지고 그것 아무리 저축해봐야 그걸로 지금 경제가 이루어지지 않는다는 사실을 알아요. At alam ni Jacob na hindi sapat yon para sa bilang ng kanyang malaking pamilya. 그래서 하나님이 주신 기업으로 붙들고 이제 라반의 양떼지만 이제 하나님이 그 양떼 중에 내게 주실 양떼를 받을 수 있는 시스템을 지금 갖추는 거예요. At dahil nga alam niya ang tipan ng Panginoon, nandun yung sistema na kanyang inilatag dito kay Laban. 이제 그 양 중에요, 아롱진 것이나 점 있는 것, 검은 것, 뭐 이런 건 좀 많지 않아요. At sa bilang ng mga kawan nitong si Laban, sa mga kambing o tupa man niya, mga may batik o kulay itim, ay ilan lang ang bilang. 대부분이 이제 흰색 털을 가진 이제 양이나 염소들이지요. At karamihan sa kanila ay puti ang kulay. 근데 이 야곱이요, 이제 지금 현재 있는 이 양 중에 검은 것이나 점 있는 것이나 아롱진 것은 전부 빼고 앞으로 점 있는 것, 아롱진 것, 검은 것이 나오면 그걸 내 것으로 품삯을 주세요 하고 말을 했어요. At sinabi nga ni Jacob kay Laban na aalisin niya doon ang lahat ng tupa na batik-batik at may dungis, ang bawat maitim na tupa, at ang mga kambing, ito yung magiging upa niya. 그 말을 들은 이제 라반이요, 그 좋은 일이다. 그렇게 하자 하고 즉석으로 이렇게 이제 이 계약을 했어요. At naging maganda sa pandinig ni Laban ito at agad siyang pumayag. 네, 야곱은 그때부터 이제 이 가축을 맡았어요. 기도를 시작한 것입니다. At mula noon ay pinagkatiwala sa kanya ang mga kawan na ito at doon siya nagsimulang manalangin. 야곱이 기도하는 방법, 버드나무와 살구나무, 신풍나무, 푸른 가지를 가져다가 껍질을 벗겨 흰 무늬를 내고요. 이제 양들이 와서 이렇게 이 새끼를 뵐 때 그걸 놓고 기도한 거예요. At magkita natin na kumuha si Jacob ng mga sariwang sanga ng alamo, almendro, kastano. Binalatan niya yung mga batik na mapuputi at pinapalitaw niya to tuwing may ipapanganak na mga tupa. 근데 그 기도 응답대로요. 새끼 나는 게 얼룩얼룩한 것, 점 있는 것, 아롱진 것, 검은 것들이요 많이 난 거예요. At nalangin siya at pagtatakang karamihan ng mga naging anak ay kulay itim, may mga batik-batik sa kanila. 그랬더니 라반은요, 이게 너무 아롱진 것, 그러면 앞으로 이제 이 계약 조건을요, 많이 바꿨어요. Kaya maaaring dahil sa nasaksihan na iyon ni Laban ay maraming beses na binago ang kanilang kasunduan. 이 바꿀 때마다 야곱은 그 조건대로 하나님께 기도한 거예요. Pero sa bawat pagbabago ng mga kondisyon ay patuloy na nanalangin si Jacob. 그 기도의 결과 창세기 30장 43절 보세요. 이에 그 사람이 매우 번창하여 양떼와 노비와 낙타와 나귀가 많았더라 그랬어요. Nagniresulta ng kanyang panalangin sa talatang 43, kaya si Jacob ay naging napakayaman at nagkaroon ng malalaking kawan, mga aliping babae, lalaki, mga kamelyo at mga asno. 여러분도 이 땅에서요, 이 복음 경제, 빛의 경제, 선교 경제, 후대 살릴 경제의 응답을 받으시기를 바랍니다. Sa mundong ito, naway tanggapin nyo rin ang ekonomiya ng liwanag, ekonomiya ng misyon at pagliligtas sa susunod na henerasyon. 자, 여러분 세 번째로 야곱은 왜 하나님을 축복하셨습니까? At 하나님은 bakit, 왜 야곱을 축복하셨습니까? bakit pinagpala ng Diyos si Jacob? 이 하나님의 자기 백성에 대한 약속,
너와 내 집을 구원하리라 축복하리라. 이게 하나님의 약속이에요. Ito ito para ng pangako ng Diyos sa kanyang bayan na siya ililigtas niya at ang kanyang pamilya. 내 후손에게 복을 주리라. 이 하나님의 약속이라니까. Pangako rin ng Diyos na pagpapalain niya ang mga susunod mong lahi. 그래서 여기에 필요한 모든 것은 하나님이 공급하세요. At susupply ng Diyos ang lahat ng iyong kailangan. 거기에 열방이 야곱을 통해 복을 얻으리라. 선교의 약속도 해 주시잖아요. Ito yung pagpapala ng misyon na lahat ng mga bansa'y pagpapalain sa pamamagitan niya. 이 열방이 여러분을 통해서 복을 얻을 수 있는 선교 축복 선교의 경제 응답을 받으시기를 바랍니다. Kaya tanggapin niyo ang kasagutan, pagpapala ng misyon at ng ekonomiya para sa pagmimisyon ng lahat ng bansa'y pagpapalain sa pamamagitan niyo. 이를 위해서 야곱처럼 기도하세요. Para dito, nanalangin si Jacob. 내 배를 섬기기 위한 물질이 아니라 이 가족을 위해 선교를 위해 전도를 위해 후대 살릴 이 길을 위해 하나님이 내게 영력, 지력, 체력, 경제력, 인력을 주셔야 되는 거예요. Hindi ito material na bagay para punuin lang ang sariling tiyan, kundi ito'y para sa pagmimisyon, pag-ebanghelyo, at sa mga susunod na henerasyon. 이 약속은 바로 우리 모든 성도들에게 주신 약속입니다. At para dito naway tanggapin nyo ang ekonomiyang kinakailangan ninyo. Ito'y para sa mga mananampalataya. 오직 성령의 충만함을 받고 내가 나의 주인이 아니라 이제 성령이 나를 충만하게 주관하시며 주여 나는 주의 증인으로 서게 하옵소서. Pagkatatanggap kayo ng kapangyarihan, pagbabasa inyo ng banal na espiritu, ibig sabihin hindi na kayo Panginoon ng inyong sarili at kayo magiging patotoo ng Diyos. 이게 사도행전 1장 8절의 약속이에요. Ito yung pangako ng mga gawa, 1:8. 마태복음 28장 16절로 20절도요. 가서 모든 족속으로 제자를 삼으라 말씀하신 주님의 이 전도와 선교의 약속을 우리는 받았잖아요. Ito rin yung pangako ng Diyos sa pag-ebanghelyo at pagbimisyon na ibinigay sa atin sa Mateo 28:16-20. 이 약속 붙든 우리와 주님이 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너와 항상 함께 있으리라. At bilang pangako ng Diyos ay siya'y laging sa atin hanggang sa dulo ng daigdig. 이를 깨닫지 못한 사람은요. 아직도 나중심이요. 막 빼라빼라고 하는 사람은요. 이유 없이 고난당해요. Yung mga hindi pa rin makaunawa nito, nakasentro sila sa sarili nila o sa pera at sila ay walang matanggap ng mga kasagutan. 그러면 우리가 결론적으로요. 뭐가 중요하겠습니까? Sa ating konklusyon, ano nga ba ang mahalagang bagay? 우리 삶의 지향점이 아주 중요한 거예요. Napakahalaga ng direksyon ng ating buhay. 야곱이 좀 유치한 것 같으나 삶의 지향점이 분명해요. Tila kay Jacob ay malabo yung naging sitwasyon niya pero may tiyak siyang nilalayon sa buhay niya. 나는 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는 사람인지를 알고 사는 거예요. Namuhay siya na alam niya saan siya nagmula, saan siya patutungo at anong dapat niyang gagawin. 어디서 왔습니까? Saan ba kayo nagmula? 아담과 함께 원죄아래 빠져 영원한 지옥 형벌을 신고받아 버렸어요. Tayo mula kay Adan at tayo nasa orihinal na kasalanan at kaparusahan ng walang hanggang impyerno. 그러나 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 구원하시고 세계복음화를 약속하셨어요. Ngayon inibig tayo ng Diyos, niligtas sa pamamagitan ni Kristo, at ipinangako ang pag-ebanghelyo ng mundo sa atin. 그래서 하나님께로부터 와 원죄 아래 있었으나 그리스도를 통해 구원받고 세계복음화에 쓰임받는 것이 우리의 삶의 지향점이에요. At makita natin na mula sa pagkahiwalay sa Panginoon, sa orihinal na kasalanan, niligtas tayo ng Diyos, at pinangakong gagamitin tayo para sa pag-ebanghelyo ng mundo. Ito yung dapat na layunin ng ating buhay. 그러면 야곱이 이제 이 방향을 맞추고 사는 내용은요. 이제 저 가나안 땅에서 결혼을 위하여 이 하란으로 왔지만 어려운 상황 속에서 다시 이제 자손들을 낳고 재산을 가지고 돌아가는 것이었어요. Bagamat si Jacob ay napunta doon sa Haran upang makahanap na kanyang mapapangasawa, marami siya kahirapan na dinanas ngunit nagkaroon siya ng sariling mga anak niya, mga asawa at mga ari-arian. 그러나 이 라반의 삶의 지향점은요. 자기 이익, 나 중심이요, 돈 중심이기 때문에 거기에 따라 종노릇하며 사는 거예요.
Ano yung direksyon ng buhay ni Laban? Siya naman ay nakasentro sa kanyang sariling kapakinabangan at mga interes niya. 같이 목축업을 하는 겉모습은 같아 보이지만 두 사람의 지향점은 각기 달라요. Tila magkatulad, ngunit ganap na magkaiba ang layunin ng buhay ng dalawang ito, si Jacob at si Laban. 우리도 이 세상 살아가면서요. 학업에서 어디 직업 전선에서 결혼 생활과 자녀 교육과 뭐 이런 여러 가지 일들로요. 이제 애쓰며 살지요. At makita natin na sa mundong ito, sa larangan man ng pagtatrabaho, pag-aaral, pag-aasawa o pagtuturo sa mga anak, ay nagsisikap tayo. 다 똑같이 그리 사는 것 같지만 이제 구원받은 우리는요. 내가 어디서 왔으며 어디로 가며 지금 뭘 해야 되는 존재인지 알고 사는 거예요. Tila magkakatulad yung direksyon ng buhay ng bawat tao, ngunit tayo na nasa Panginoon, alam na natin kung saan tayo galing, saan tayo patutungo, at ano dapat natin gawin. 그러면 이제 구원받은 우리는요. 이제 가는 곳이 저 새하늘과 새 땅 천성을 향해 가지만 그 과정에서 세계복음화에 쓰임받다가 가는 거예요. At tayo nga ay ginamit ng Panginoon sa mga bagay na ito para sa pag-ebanghelyo ng mundo. 그러니 당연히 교회를 위하여, 전도를 위하여, 세계복음화를 위하여, 우리 후대들 살리기 위하여 경제를 하나님이 허용해 주실 거예요. At para dito ipagkakaloob ng Diyos, maging ang ekonomikal na pangangailangan para sa simbahan, para sa susunod na henerasyon, para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 그래서 여러분의 삶의 지향점이 어디에 있느냐에 따라 삶이 달라지는 거예요. At magiging iba yung takbo ng buhay nyo, depende sa direksyon nyo. 우리는 O 대강 layunin. 사는 게 아니라 하나님이 주신 주께서 내게 주신 말씀을 오직으로 붙들고 주야로 묵상하며 주님 따라 사는 거예요. Hindi lang tayo basta nabubuhay, ngunit andun yung paghawak natin sa salita ng Diyos at binubulay ito araw at gabi. 내가 나의 주인 노릇하며 사는 게 아니라 주 예수께서 나의 그리스도 주가 되셔서 나는 주 예수 그리스도를 따르는 삶을 사는 거예요. Si Kristo ng inyong Panginoon at namumuhay kayo na may pagsunod na sa Kanya. 그 주 예수님은 우리를 땅끝까지 이르러 그리스도의 증인으로 세우시는 거예요. At tayo itatatag ng Panginoon bilang patotoo ni Kristo hanggang sa dulo ng daigdig. 이처럼 우리에게는 그리스도께서 세우신 십자가의 피로 세우신 그리스도 언약이 있어요. At nasa atin ang tipan ni Kristo sa pamamagitan ng dugo niya dun sa krus. 인류 구원을 위하여 내게 이제 먼저 이 언약 붙들게 하고 그리스도의 사람으로 증인으로 살게 하신 거예요. Para iligtas ang sangkatauhan, una, tayo ay tinawag ng Panginoon dito at nasa iligtas ang iba sa pamamagitan natin. 이를 위해 이제 야곱이 가나안 땅으로 지금 가고자 하는 거예요. 그에 필요한 모든 것은 하나님이 공급을 하시는 거예요. Ang dahilan bakit patungo ng Kanaan si Jacob at ito rin yung dahilan bakit siya pinagpala ng Diyos. 어렵게 듣지 마시기를 바랍니다. Nawawag na maging mahirap nating pakinggan ito. 아담의 삶이든 에돔의 삶이든 이 야곱의 삶이든 이삭의 삶이든 언약 붙든 자의 삶은 간단하고 명료한 거예요. Buhay man ni Adan, makikita natin, ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. Iisa lang ang takbo ng buhay na humahawak sa tipan ng Diyos. 그러나 아담의 아들이지만 가인의 삶이나 저 라반의 이 손자지만 이 데라의 손자지만 라반의 삶은요. 나 중심이요 돈 중심의 삶이에요. Makikita natin na si Cain man o si Laban, sila ay namuhay nakasentro sa pera. 여러분 그래 오늘 결론 내시기를 바랍니다. Magkaroon kayo ng konklusyon ngayon. 나는 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는 존재인지는 분명히 알고 살아야 돼요. Saan ako galing, saan ako patungo, dapat na maging malinaw ang sagot natin dito. 그리스도 결론 났어요. At kay Kristo, magkaroon tayo ng konklusyon. 그럼 전도와 선교의 방향 맞춰요. Sa gayon, mag-itatamang direksyon natin sa pag-eebanghelyo at pagbimisyon. 주님 재림 오시는 날까지 이 복음운동 지속할 수 있는 후대를 세워 복음의 바통을 물려주고 가야 돼요. At dapat na ipasa natin ang baton ng mabuting balita sa ating mga susunod na henerasyon na magpapatuloy ng kilusan ng mabuting balita. 그래서 하나님께서 우리를 동력자로 부르시고 세계복음화를 이루어 가시는 거예요. Para dito tinawag tayo ng Diyos bilang kamanggagawa at gaganapin niya pag-ebanghelyo ng mundo. 그럼 세계복음화와 천국 본향을 지향하며 살아가는 우리의 갈 길은요. 주님이 밝히
비춰주시며 말씀으로 우리의 길을 밝혀주시는 거예요. At ganoon din naman, ang Panginoon ang siyang magbibigay ng kanyang salita magiging liwanag ng ating mga paa na tutunguhin ang pag-eebanghelyo ng mundo. 주의 말씀을 붙들고 묵상하는 삶이 되어지시기를 바랍니다. Naway panghawakan natin at bulayin ang salita ng Diyos na binibigay sa atin. 그 현실 속에서 모든 걸 주님께 맡기며 기도로 주님께 온전히 맡기며 응답받는 삶이 되어질 수 있게 되기를 바랍니다. Sa kasalukuyang kalalagayan natin, dali natin sa panalangin ang lahat ng bagay at makatanggap tayo ng kasagutan. 야곱처럼 걸음마다 승리의 발걸음을 이루어가시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, katulad ni Jacob, bawat takbang ay maging matagumpay. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 라반처럼 참 계략을 쓰며 이 참 야곱을 이렇게 이용코자 하는 사람이 우리 주변에도 많습니다. Maraming mga tao sa paligid namin, katulad ni Laban, na may mga pakanat, nais na gamitin kami katulad ni Jacob. 그러나 그들과 대적하며 경쟁하는 삶이 되지 않도록 저희들을 붙들어 주옵소서. Ipangwakan niyo kami na hindi namin sila ituring na kaaway o makipagkompetensya kami sa kanila. 하나님 사랑, 이웃 사랑으로 결론 낼 수 있게 하옵소서. May maganap sa amin ang tunay na pag-ibig sa Panginoon at sa kapwa namin. 언약 붙들고 야곱과 같이 세계복음화 천국 새하늘 새 땅을 향한 삶이 되어질 수 있도록 축복하옵소서. Palain niyo po kami, ang buhay namin, pangawakan namin ang inyong tipan, magamit kami sa pag-ebanghelyo, at ganoon din naman, ito'y buhay na tungo sa bagong langit at bagong lupa. 하나님께 우리의 삶을 온전히 맡기며 날마다 승리의 발걸음을 걸을 수 있도록 축복하옵소서. Ganap na isinusuko namin ang aming buhay sa inyo, maging pinagpala ang bawat hakbang namin. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.